Hello, good morning po mga brosis at today's vlog. Andito kami ngayon sa St. Peter kung saan po nakalibing yung nanay ko. Ayan, sa tapat po ng aking asawa. Napag-ginipan ko siya kagabi, ang sabi niya sa akin, "Tama ko sa vlog mo," sabi niya sa akin. So ayan, kaya kami napapasyal dito sa kanya. Ang init. Hello nanay. Ayan ha, sasama na kita sa vlog ko ha. Ayan pa nanay ko. Ayan, ewan ko kita nyo. Ayan, may mga tao dun oh. Ito po yung St. Peter. Sa'yo, anong sabi sa'yo ni nanay? Anong sabi sa'yo? Saan? Panaginip niya? Panaginip mo? Dakutin ko daw yung mga pupo ng aso. Saan? Doon sa CR, sabi ko may ayok ng ambaho. Yung buhay po nanay ko makulit po talaga yun. Sarap kausap. Pagka naisipan, naisipan. Yan. Kung napapansin nyo, hindi po ako nakakasama ngayon sa duty ng mga tropa kasi nagkasakit ako ng mga nakarang araw. Medyo may nana kasi ang katawan ko mula nung naoperahan po ako. Dito tayo dito, sobrang init po ngayon sa Pampanga. Kaya nakaranas ako nung pagpawisan ako natuyo ako ng pawis sa likod. Sobrang init, hindi ako nakatagal. Yung 2 days sa pag-duty ko po, yung day 3 saka day 4, hindi ko na nasundan ng vlog yun ng day 5 kasi nagkasakit na ako noon. Until now, yun, mga tropa natin naka-posting sila ngayon sa mga checkpoint. Ako po, eto papalakas. Yan. Yung aming service sa parke. Siguro pagka medyo kaya ko na, pwede na ako mag-duty. Ewan ko lang kung papayagan ako ng aking asawa. Sana payagan ako na makapag-duty ulit. Ayan. Galing lang po kami sa Pelco. Nagbayad po kami ng kuryente. Haba ng pila hanggang doon sa cover court. Cover court, tapos pipila ka uli. Anim-anim tinatawag nila. Hanggang sa makarating ka sa tapat mismo ng kusina ng Pelco. Tapos sa kabilang building naman. Haba ho ng pila. Tapos sa amin ng Pelco, punta kami ng palengke, Palit Market. Bumili naman po kami ng konting pangkain po, tsaka prutas, pampalakas po ng katawan. Yan, naghahanap din ng prutas yung mga anak ko Lapit na birthday niya, birthday girl. Walang handa, pandemic. April 8 ang birthday niya. Malapit araw na lang, April 6 na ngayon Pag maingay, baka may magpuntahan, walang handa. Ay, wag ko kayo pupunta, wala ko kami handa. Hulihin kami ng barangay, bawal ang bisita. Bawal ang mass gathering. Ano lang ho, 4 na tao lang. Sakto lang ho sa aming 4. Bawal nga, pati kapitbahay Hindi, nga ano kasi, gawa ng pandemic. Naka-lockdown po yung mga bahay ngayon. Bawal daw po mangapit bahay. Paano kaya yan? Daming bawal na pa. Hirap ng ganito. Sana matapos na. Oo. Sana nga matapos na. Balik na lahat sana sa normal. Diyos ko, Panginoon ko. Ang hirap po ka ng ganitong sitwasyon. Yung iba siguro nag-i-enjoy, pero sa katulad ko hindi na ako nag-i-enjoy kasi 1 taon na hindi na ako biro. Hindi ka makapunta doon sa dapat mong punta. Maawa rin ng Diyos, babalik din ng lahat normal. May puputulan siguro ang Pelco. Ayun Walang ilaw yung patay. Oo, ano ba yung mga patay dito, napuputulan pala ng kuryente. Ayun Oh, Pelco yun
Bigyan natin si Nanay isang saging. Bigyan mo. Kaya harap ko yung cellphone sa kanila. Ayun, ang pel ko, oh. Puputol lang kung wala may mapatay, puputol lang ng kuryente. Nakandila, mahangin. Pero ko. Kawawa naman yung patay puputulan. Hindi, ayun ang anak eh. Hindi, parang Kamag-anak siguro yun. kismosa ka. Hindi, yung bata galing dun eh. Nabal yung tatay pala yun. Oo nga, tatay. Ayun pa isa. Huwag mo na din, baka sabihin. Yan, uwi na po kami. Alam na ako sa nanay ko. Nanay, wala ka lang masasabi. Sinama na kita sa aking vlog. Ubusan mo ito saging mo. Bye-bye. Sabi Nanay. Ito, mga lola ko to. Lola, tiyo. Nalawalo na sila dyan. Ito, tiyo ko. Ito, tiyo ko rin yung kapatid ng nanay ko.